Pilipinas, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning muna at saka happy birthday kay Mama Merly ng San Roque, Legazpi City. Hali po mga tugang sa Campillos family. Hali kay Merly Roy. Pigsen po sa kuya ni Marie Campillos. Happy birthday po. Mama Merly, dyan po sa San Roque, Legazpi City. Yan. Happy birthday! Para dangugunta pala ini, mga tugang sa tuya, tabi na program. Okay, sandali lang tamay. Napadukan ako. Mahibog kaya ning mask kong ini. Kikapos-kapos ako sa paghangos. Dapat pala nagsalida akong mask. Alright. Now, mga tugang, kasong hapon, kasabanggi, may nangyari po diyan sa garisakop na kan San Jose ini. Iyan bagad yun na Ronald na tinampo na hali kang Santo Domingo. So, primerong pababa, yan? Bunga yan na di. Pababa sa Bakakay, bunga. So, primerong too, bunga yan, bunga. Ikadua, duman sa may gariba gumagtulay, San Jose ito, adi. San Jose. So, pababa sa, sumaagi duman sa harong na Congressman Lagman. Garo San Jose kayo diyan? San Jose? Tama mga tugang, San Jose po yan. Sumaagi sa sugod, tumbok mo sa sugod. Tumbok mo sa sugod pagbaba mo. Iyo, San Jose. May nangyari po diyan kasubanggi. May nangyari po diyan mga tugang na aksidente sa motor. Ano nga yung klaseng aksidente sa motor iyan? Iga po mga tugang kimag-ama, nagmumotor, uminislide sa tahaw kan tinampo. Tanakabangga ki ayam. Nakabangga mga tugang kinagdudurulak na ayam dyan sa lugar na iyan. Kung taman sa kuyang ang paka-describe sa kuya kang nagpaabot sa kuya kan informasyon. Pasay itong suy kadwa mong baga kung hali ka sa kumpasiring ka sa Bakakay, primero mong baba kay ito bungga kayo diyan. Sumayhampangan kan sarong simbahan, yan. Sunod mo kung gusto mo duman na tumbok mo ng gad mga tugang susugod, barangay sugod, didi ka mababa sa may San Jose. May nagdurulak mga tugang na ayam kasubanggi. Maluya na sudalagan ka nagmumotor, nasangsang niya pa susarong motor, nakabarabad sumag-ama sa tinampo. Maray nga nita may mga tao man na mga maray ang buo tabi, buda may ambulansya, mga tugang, dinalagan asin dinara po sa ospital sumag-ama. Salamat sa Diyos. Pagkatapos na i-x-rayhon, marayon ang serbisyo pala dyan sa Siga Hospital, Kasubanggi. Marayon pala ang serbisyo na dyan. Pagkabot-abot duman mga tugang kan sumagama na aksidente, inasikaso tulos kan mga nurses, doktor na on duty, kana iling nagari may mga gasgas, kung ano-ano, in-x-ray ninda para masiguro nan pasyente, mga tugang, dinin ano man na fracture o ano man na problema. Magayuno na pala ang serbisyo dyan. Mga tugang sa sa Siga Memorial District Hospital. Dyan po mga tugang sa dyan po sa dyan po sa tabako. Ang sarap pang kagayunan na nagustuhan ko ta. So nagpaabot sa moya kan informasyon. Gabing kaugmahan sa pagpasalamat. Pagkatapos mga tugang na bulungon, lapatan kimagkanong asistensya kan doktor,
ipinahatod pa mga tugang sa ambulansya, aling tabako, pauli sa Bakakay. Diyan sa may sugod. Magayunon baga di, ha? Magayunon baga dati-dati kan mga ino tagadang kang pangkrudo. Bako sa iba bako diyan ano, kan mga inot. Pag ang ambulansya kan gobyerno mga tugang nagpapahatod, ihatod ka, mga tugang may charge yan, pangkrudo. Pero ngunyan, ha? Napatunayan niya to mga tugang na magayon ang serbisyo palandyan sa Siga Hospital. Salamaton po da sa mga doktor na nagtaon ng serbisyo kasubanggi, duman sa aksidente, mga tugang na mag-ama. Buda sa mga nurses yan, very good atabe ang serbisyo. Mga tugang sabi, kanakaabot sa tuyang informasyon. Parakpakan tayo ng mga yaon tabi dyan mga tugang sa Ziga Hospital. The best sinda, talagang nabago naman talaga. So mga staff nurses dyan, mga tugang na nakipag-coordinate sa ambulansya sa Lamaton, buda tabi sa ano yan, tabi mga tugang, a certain Dr. Avila, marayon da tabi sa serbisyo kasubanggi. A certain Dr. Avila, Salamaton tabi, pati ini, nag-coordinate man mga tugang sa ospital, sa ambulansya, para mga tugang ano yan, para po na may hatod sa harong ninda, mga tugang pasyente. Na, natapig istoryata ini, anong pointa digdi? Anong pointa? Ang assumption mga tugang nasa maray na kamugtakan. Siyempre, although niya na panahon, medyo mga kulog-kulog ang lawas ka ito. Baka kung baka mapacheck up pa, mga tugang giraray, tangani na mamonitor ang sitwasyon. Anong punto tatapig istoryatang ini? Ang punto tadigdi, mga tugang, anhapot, natamay ayam dyan. Ayam is everywhere in the province of Albay. Ano nangyari sa ordinansa tungkol sa ayam? Kung nasasala ka ito, si Kinatawanil Montaliana, igo nga ni siyang ordinansa mga tugang na pag an ayam pinalakaw-lakaw mo, dapat nakadaya per iyan. Meron naman rin ka ito. Nang ayam, mga tugang, dapat nakakaluwa sa harong, dapat iyan naka-diaper. Ngani na pag umati man iyan, day po dyan sa tinampo. O ang hapot mo niyan, ano ang nangyari sa ordinansa ta? Nata may mga ayam dyan sa tinampong iyan, bako lang saro Ronald, dakol ta nagdurulak so ayam. Saka, sumuturuta naman din nila sa headquarters kang pulis. Salamat sa mga pulis maray tabi iso sa indong serbisyo boda responde tabi dyan sa kwan. Pero ang hapot mo niyan, natatamay ayam baya, sisay baya tagsadiri kan mga gamadya naan. Iyo baga napod kan, pag ang tao mga tugang daragit, awan tao sa dagit, ang apod kan ayam, gamadya, natatamay mga bako. Di ba? Naramdaman din sa sarong pulis na aksidente diyan sa may, so nagbisikleta diyan sa may, pasiring sa humapon. Ayam baga sukaw sa kaito, nabangga niya so ayam. Ano nangyari sa mga ayam, mga ayam mga ordinansa taday napapasunod mga tugang, nintultul, gari, hanggang sana sa papel. Hello? Ay, di ba? May ordinansa kita, mga tugang ng ayam, dapat gakudan. Ang ordinansa na yan dapat ang ayam, nasa laog kan sa tuya, tabi na bakuran, kundi kang bakuran, nakakadena yan.
Nata mga tugang tabako lang dyan sa lugar na, pati sa ibang lugar, na ngaya kaya mga tugangan ayam. Ano nangyari? Oh, sa Dunya Maria, paingurag ang mga lagalag na ayam. Mga siga na pagbanggi, uyog-uyogon mo yan. Mahalat pa kita na may madiskwidong buhay. O, kumusta ka? Kairak man ka itong na-slide na ito mga tugang na hulog. Ta tuminagilid sa motor. Ta, luway-luway na dangan iso dalagan, biglang nagburuklosan sa ayam. Nakigkigayon. O, saka. O, yan sa Dunya Maria. Pagbanggian, mga ayam dagar yun ng mga hadi. Ta, siga-siga na. Dog na sa mga tao, so ayam ng siga. Saka mga, hello? Good morning. Good morning, sir. Ano mo yan na pagkatara mo? Diyos ko, tawa sa kang kaibigan mahiling mo. Iyo, Puro sir. ayam. Ano mga bihikulo na naglilikay? Makuna sa ayam. Bata. Ang ordinance sa tatabihin. Yes. Ingas ko. Iyo Uda na. man. Implementation. Yes. Now, mga gadya, dala ko laon, bataan mga basura, wiwaraga. Diskuhin. Ano ba? May lang Mario, madidismayo ka. Ata na nga, di maya. Pati yan sige kan tinampo sa mga ayam, kikuro kay kan mga gamadya na ini. Salamat. Salamat. Bye-bye. Di ba? At ang pirang beses na mga tugang na aksidente kaw sa ayam, diyan baga sa highway, nagdadalaga ng ayam, ang kumpati, minalikay, ang auto. Kung ako tabi sendo, banggaunan nindo yan na auto, o an auto, banggaunan nindo ang ayam. Tamat, ako ano, pag ako may ayam sa tinampo, minor talaga ako, pero kan maridiskwedo. Hello? Hello, amigo. Hello? Sarong bes, naimbitaran kitang magkuhan, mag-judge katong sumama baga kang Albay Veterinary Office. So tungkol sa? Iyan ang mga compliance sa ordinansa sa pagsaray kang mga ayam. Iyo, ano nangyari? May mga marayon man talagang barangay dahil na-implement ninda si mga ordinansa. Kundi ang kalaklan kan barangay, nagko-comply lang pag yaon na sukuan, yaon na contest. Iyo man ang kadari. Naglibot kami kayan sa kuan, bilog na Albay, na imbitaran ako. Aram na may contest, kaya nagsararay so ay, sinararay so ayam. Kung sabihin pare, kaya pala na-regulate so ayam. Iyo nga ni. Kaya pala nasarayon. Oo. Required sindang igwang garo dog pound to kulungan. Iyo. Ang ginibo nindang kulungan, so ito bagang pang-segregate ki basura. Iyo sugari MRF. Yan, MRF. yung ginibo, imbis na mag-ibo, kita talagang para duman na prescribe duman sa ordinansa. Tapos Migo, pagkatapos kang contest, so MRF, binalik sa basurahan, so ayam, binuhian na. Ano ka pa? No, nata na. Ay, naku kita, bata may rabies pangunya na panahon. Iyo baga. Ay, sus ko. Paano daw yan, ading? Sige tayo, paabot daw yun. Interviewin mo naman, Migo, si Kuan. Si Dr. Milya. Iyo, ipaabot na kay Dr. Milya daw yun eh. Ipaabot na, Migo, kay Dr. Milya. Salamat Iyo. Salamat. No. Aputan daw, si Sen Manaber kay Dr. Milya, taapudan ko daw, bata si Doc Milya, apudan ta daw. Ano nangyari sa ordinansa ta? May nadiskwido dyan sa Bakaka, di ko alam kung malilipot, ano Bakaka yan? Basta sa lugar na yan, San Jose baga malilipot dyan. Basta dyan sa lugar na yan, di ko alam kung Bakakay na yan. Tawag bumina ka baga sa San Jose, ang tumbok mo, sugod, Bakakay. Malibungon kita, di. Hello? Good morning, Bibi. Yes. Muli pag maligaon sa may mga ayam. Pag inanadispedo mong ayam, may tagsadiri. Oo. Pero pag ang ayam nakadispedo, walang tagsadiri. Dahil na, pignindigara na.
Kapag nagadaan mo, napilayan mo, babayadon ka. Dan uli Samantalang dapat ang ayam na, nakagakod yan, o kakadina yan. Uli pang marautungan. Oo. Nagmumotor-motor ka, especially ang mga motor. Tayo mas nadadali ka, kitang mo na At mga ayun nga, nakaapat na rida. Oo. Pira man yan. Oo. Aanapon muna sa tagsadiri. Maputururuan na yan. Oo. Panluwa, sukat kaya dahil mo yung ayam, dahil muli ni kayan. Dapat may kasal. Dahil muli yan naisip. Ikaw pa sunabasol. Tama ka. Hindi sa... Ay, nako, paano daw yan, adi? Sa pag-aw, sa pagpilos, ang ordinansa sa pag-aw, ang ordinansa man sana, Oo, iyo baga. kasuri na lamang, si Sering nag-ibukaan before. Dahil pa. Ipaparurulukan ta si PM Montaliana, ba ko? Oo, yung tayo yan eh. O, ipaparurulukan ta, pero at the end of the day, tama. Tama si baga. PM Tama Montaliana. baga. So ordinansa. Bay na didiskido. So ayam big para pati ta sa tinampo. Dahil man kinagditi no na kan ati kan ayam nang tadeng diaper. Go. Ayun na. Ulupin na sa nandito. Wala mo kitang mangyayari ka. Yun na nga. At naman lang ang bukas. Basta ang minsay tadigdi pare. Ang minsay tadigdi. Pag nagmamotor kita, mag-iringat kita pirmi. Kaya ka, pag na... Actually, David, talagang dapat mas kita mag-ingat. Pero pag may mga Kontra sa ayam. may ayam, mas lalo ka mag-ingat. Iyon na nga na. Kahit to, Migo. Kahit to ka nagmumotor ako, reporter ako kahit to. Paano ba ni Ninong Ariel? Ay ke? Ara mo pa rin ang problema mo sa mga tinampo dyan sa 3rd District ito. Diyan sa Papua District. Bako pare, ang problema mo kahit pag nagmumotor kami, ang baka biglang minabalyo sa tinampo. Baka, darakula. Darakula ang paling baka. Dalo sugbon baga ka yan. Dahil lamang kapakilabot gaya ang pag-cross kan sa highway, gara ka passion siya ang ugbon. May ata na. Pinangyari lang sa kuya, pasiri ako sa Naga. Diyan sa area kang makalampas ako, okay, diyan sa may bato. No. O, malapas ka bagay dyan kay release. Yes. O, dito na pala ng mga tinampo dyan. Ay, Jesus, kung dumalaga ng subata. Yun na. Nakabakal kami ka itong mobile na primero sa DCGP pag number 1. Mabangga subaka. Wala ang pinaka-problema. Kapag ganis mo subaka, napula ko ng bayadan mo. Mahal ba ang baka? Malon, abunaran mo. Paminsan migo, ang auto na nakikimi, subaka tindog. Pero pag napila yan, baby, babayadan mo. O paano, sige na, sumaka kag nakimis. Nawara sa mga baka, nagsalida ayam, salbatana. Sige, Migo, salamat. Okay, salamat. Yun talaga, experience mga reporter. Kahit may motor ako kahit na 155 Honda. Yan baga, magabat-gabat na motor, masang-sang ko kaanso. Diyan sa may kuan, uning sa may tabon-tabon, diyan sa may tabon-tabon, masang-sang ko kaanso baka, ugbon ki baka. Oh. Dahil lamang nakamati sa baka, so tinidor kang motor ko, putol, tiko. May naka-helmet kita. Buda, so nangyari ka subanggi dyan sa Bakakay, o saan malilipot. Marengani mga tugang, naka-helmet sumagama. Naka-helmet man sumagama. So anong mensahe ta ka ini? Ano na, mga tugang, paano na mga ordinansa tang adi, tapunan ta si Dr. Melia, ang satuya na Provincial Veterinary Officer. Ano, kunday, ayan baga, province-wide bagang ordinansa. Sino nag-implementar kang kunday, apunan ta si Gob, kung naputunta ko ng kuwang kaiyan. Habot na mga tugang na maulit, buda na nadadangog tana. Ano yan? An mga ayam, may nagagadan, nababangga kimotor, nagadan ta. Di ba? Dahil sa ayam. Ay, sus, may dakula nang may nagadana kaan. Una nga sa mo, ang gamadya ninda, dahil nasasaway, nagdadagoso, pag may nag-aging tawo,
pigpapabayaan sana. O, ata na. Nagiging ili mo sabi ni Manong Rick na Mendoza, kan may contest, nakasaray so ayam. Kaya man pala sararayon, mga tugangan ayam sa barangay. Kan may contest. Kan may contest, buwi so ayam. Hello? Hello, Igso, Marinaga. Ito pang official ako sa barangay. Alam niya yung ordinance sa baga kang syudad. Atayo na nga ni. Nambalat bagat mangyari so ayam. Yung mga gilayon, ingas, tugon. No, di na implementa. Diyan sa endo, may mga ayam dyan, ng lakaw-lakaw. Ikso, kasi nga nito si Madam Andes. Ito, sa city, may gusto nito si Madam, Dr. Andes, may gusto nito. Nagkanong hindi ka to pwedeng iluho ng ayam. Kailang, noon yan, ang iilo, so, kino. Kino na pala. So, dahil nakanta, dahil mangkingi po ng syudad. Ay, pangyayari. Sayang kan mga ordinansata. Sige, Migo. Oo. Salamat, Igso, Yes. Sayang sana. Sige, Migo. Salamat. Hello, Uncle. Salamat, tabi, sa padara. Yaw na sa lamesa ko. Solve na. Grabe man so birthday mo. Hanggang papalan mo niyan. Dong si Mana. Gano'n minakulog ka ng kilikili ni Antiko ni Kakabukag kang linukay. Salamaton na maray. Salamaton. Okay. Thank you. Sige. Salamaton. Kasi kuyang, si Uncle Nol, Monforte dyan sa Barangay 16, nagpadara sa kuya digdi ki Linukay. Kaya yun, alas 9, yun ang papamahawang ko duman sa arong. Salamaton tabi, Uncle, buda kay Auntie Connie. Happy birthday! Belated happy birthday po. Belated happy birthday. Alright, balikan ta sa story. Yan po yan, mga tugang ang sitwasyon tangon yan. Tabi, panudo. Ay nako. So sana day na magkaurulitan mga arugan. Natabaya kita baya na mga tagsadiri ki ayam. Utungan sa arong so ayam. Ako na papastidyo naman ako. So ayam, pero nasa kulungan, nasa kadena, nasa kulungan, nasa kadena, nasa kulungan. Ang problema, nasugo pa ako, maglimpya kang kulungan. Doon ako napapagal. Dahil ka man pwede magsayuma, tapag sinayumahan mo, dakulang ribok. Mauruan siyas ka. Dog ka man sana. Magsunod ka na sana. Maglimpya kan kulungan kan ayam. Awinda. Bueno, mga tugang, yan po ang sa tuyang pagiromdom. Sana po, may ordinansa o dai. Mga tugang, sana, makontayan. Maging responsable kita pag kita po may sadiri kay ayam. Sa pag anak ka diskwedo, dahilan sa ayam nindungan, dahil man lugot titugot, di ba? May nabarian, may nagadan, mabawi mo pa yan. Dahilan tabi sa ayam, tanabuhi dyan mga tugang sa palibot. Digyan nga ni sa balager, uyaman ako, tanagruta, takolektor ako, dakulo na ng ayam, buda nagkalat ang ati kan mga ayam. Balager, halaraga, sa kabaga. Paano mga ayam, nakagakod man kuta, pero pigpa ati sa tinampu kandag sa diri, an maraot, natutok makan pakantawo. Yun nga niya. Naglakaw ako dyan kan Sarong Aldo sa may pasiring sa, bagang tinampu na haling insular, pasiring sa Gaisano. Alas 7, pagkatapos ko magprograma, so babayi, naka-short, naka-spaghetti pati, may guyod-guyod na ayam. Ay sabi ko, wow, ang ganda. Sabi ka na good kang ayam. Sino po? Sabi ko, sino pong maganda? Ako yung aso. Sabi ko, ikaw po ang maganda.
Sabi sa kuya, paglagpas ko, thank you. Paglampas, dumalagan so ayam doon sa may pungkanyog, umati so ayam, balikan ko. Pero nga niya ako, madam, hindi po magandang ginagawa nyo. Bakit? Yung aso mo po, pinapadumi po dyan sa kuhan. Dapat sabi ko, magdala ka ng diaper o kunin mo na kuhan ng aso mo. Huwag mong ikuhan dyan. Kasi baka, sabi ko, baka mati makanyan. Ano sabi niya? Ano? Sabi ko, baka mati makanyan ng mga naglalakad. Sabi niya, anong mati makan? Sabi ko, maapakan. Sorry nga po, sir. Sabi sa ko, pulis ka? Kanya ko, bako? Kung pulis da ako, kanya ko, bako man ako pulis? Di ba? Ay, kita. Di man sa ko na dagit, okay man so pagkakuan, okay man so pakasimbag sa kuya. Pag nadako po ang buhing ayam, ang dapat ikulong tag sa diri. Nakarehistro man po baga ang ayam. Iyo na nga niyan, dapat nakarehistro eh. Uni sa mo digda ang guwadya ninda, okay na to. Daing pangil ang ordinansa ta sa albay, daing ka oragi. Iyo nga, nagiribo nga ni kita kang kaito, baday man na. Senda po ang nagsaita kang mga buhing ayam sa mga purok ninda. Iyo baga, nagdadakol ngayon mga ayam sa Bagong Bayan at Sipi. Po, kadakol man po kan mga ayam sa tinampo. Nakalako pang ayam talaga. Diyan nga sa may boulevard, may mga ayam. Legazpi Boulevard, may ayam daa. Talagang ayam is everywhere talaga. Alright, sa tuyang pagbabalik, mga tugang, magkakauron tatabi ang chairman ng the board, kan Aleco, aramon ta daw kung ano po ang mangyayari mga tugang sa Sabado. May kinaraman sa AGMA. Magbabalik po kami. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. C, committed to make you realize your dreams. L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Magkasos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara
Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadawi sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ang tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Ito ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Kanrek
Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Songaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, may mga text padigdi o. Purok 5 daw kang rawis, iyo man ang ayam, para rehas man po kang pigbalita nindo. O ni man ang sarong reaksyon, sa buragwis daw ang ayam liluwas tapos pipaati sa tangod kan iba. Grabe po basura digdi sa may groto. Hay! Kan ano ito po sa puro ang mga ayam na mas mga gis-gis gis-gis din eh pagkarigo sa dagat kunhain dakol na lalangoy mas kinakakulong nakakadena mga ayam pipaluwas ang atab tamati sa tangod kaniba pangyari sa maoraro. O sandali lang paano na daw yan na ding siguro kayo po talaga kaangki ano yan political will. Eddie Gumba mga tugang ang presidente kan Aleco kakaurudon ta daw muna madali lang mga pag-iriba ha naka-schedule ako ngunyan na mag-apod tabi kay Sir Eddie Gumba ang presidente mga tugang kan Aleco board. Sir Eddie, good morning po. Si Henry ini sa DCGB. Hello, good morning. Yes, sir. Sir, under ka po sa kuyang programa, anapot program po sa DCGB ngunya na aga. Oh, may favorite ang radio station. Ano po? This is my favorite station. Ay, wow, sir. Thank you so much, sir. Thank you. Kasi you are always reporting on true facts and the truth. Wow, thank you so much, sir. Mabuhay po ka mo. Okay, alright. Okay. Yeah. That is the truth. I'm avid fan of your station. Yeah, thank you sir. Thank you so much. Okay. Po, sir, napa-upload po kaya kami sa Saturday, ikaw po kita yung SGMA, Agma, okay, now. Special Agma. Opo. Pwede po ma-share sa listeners kung primero, anong una po ang katuyuhan kang Agmata this coming Saturday? Ang natuyuan ng Agmata is to para malaman namin at malaman ng na ang member consumers, the will of member consumers, for whatever the cooperative or the concessionaire is performing. Kung maganda ang performance nila, kung maganda ang services which is being rendered to the member consumers. Opo. Sir Eddie, sino-sino po ang mga expected na mga bisita na makikiharap ho sa mga member consumers sa Sabado? Ang visitors namin is first is the board of directors, the Aleco management, as well as the NEA people, in the person of Atty. Mayo and Atty. Kiamco. Okay, yun. At saka our active and energetic governor, which is Honorable Noel Rosal, and as well as the siguro may mga pupunta doon ng mga municipal and city mayors. Yeah, opo. With that po, Sir Eddie, anong gusto nating ma-achieve right after the annual General Membership Assembly? Ang gusto naming ma-achieve lang is kung
ano ang kagustuhan ng member consumers. Because member consumer, the will of the member consumers is higher than us. Yeah. Okay. So sino po sir ang mga, narinig ko kasi sa advertisement ninyo, mayroong mga qualification o kung sino po ang mga dapat mag-attend lang sa membership assembly na yan? Yung dapat na lang na mag-attend ng mga membership membership General Assembly namin is yung mga registered consumers. Okay. Meron naman kaming pig post dun sa every municipalities and cities, sa mga conspicuous places. Those are qualified na mag-attend. I see. So ibig sabihin sir, pag qualified ka, ika po yung nakalagay na pangalan doon sa bill, tama ba? At yung account name? Yes. As well as you bring your corresponding ID. Yeah, oo. So, para doon lang sa gate, mapapasok kayo. Ang registration naman namin will be on exactly 9 o'clock. And our program will start at 2 p.m. siguro. Yeah, oo. Kasi po, sir, di ba, para ma-verify kung talaga sila legitimate member consumer, they have to bring their account, yung bill, tama ba? At saka ID? Yes. I see. So yun lang po ang kailangan. During our meeting yesterday, may mga suggestions naman nga yung mga mayors na in advance they will be given their at saka yung mga list of member consumers doon sa kanilang mga lugar. At least may sila ma-facilitate, mapadali yung natin, yung registration. Oo. Sir, sa ngayon po, more or less, mga ilan hubang libo ang member consumer ng Aleco, ng APEC? More or less, ang member consumers natin is more or less mga 220,000 siguro eh. Iyon. So how many percent po niyan ang dapat na mag-attend sa AGMA para makakuha tayo ng quorum? Ang minimum po na pwedeng mag-attend is only mga 100. Ayun. Allowed dyan. Yung minimum lang yan, ha? Minimum. Kung more than 100, open yun. Okay. So with that po, sir, ano ba? Papakinggan ba yung boses ng ating mga konsumidores o what would be the process or the flow of discussions by the Saturday? Sa akin naman, as board president, ako very welcome ang opinions, recommendations, whatever recommendations ng member consumers as well as yung other groups who would like to help flip the category of the cooperative natin. Kasi if a good solution, if a good recommendation, a good opinion na hali sa inda, it will always result to a good solution, di ba? Okay. Kaya very welcome ang mga opinions nila, recommendations. Sisa po sir ang ma-preside. They will just put it in a black and white, ipa-receive din na sa Aleco management, so as kung meron kaming board meetings, mapapag-usapan namin yan. What are the opinions, what are the recommendations them, na hali sa inda, na pwede namin i-adapt for the good of the cooperatives. Opo. Sisay po sir ang ma-preside sa meeting sa Sabado? Of course, the board president. Ayun, yours truly. Ikaw pala ang mapapalaban sa Sabado. Okay. So sir, para po sa kaalaman ng ating mga listeners ngunyan, kamo baga po, nagkaigwag kitang election, I think it was last year, tama? Aleco Board? Last year, yung office siguro mga March na yun, March. Opo. Office kami, yung mga bagong board of directors, no? Opo. Ano po ang magiging papel, ano po ang papel ng board of directors ng Aleco sa APEC ngayon na siya pong nagpapatakbo ng ating distribution ng kuryente sa buong Albay? Ang role namin, because we are a board of directors, legislative, and besides, dun po sa aming ang Code of Governance, which is the Memorandum Circular 2020-001, laman po doon
yung mga duties and functions ng Board of Directors. Yun. Because as of now we have a concessionaire, tinitingnan po namin yan. At saka yung may mga request sila na for board resolutions, yung ginagawa namin. For the good of the cooperative as well as the member consumers. Yun. Oo. Yun lang ang ano. At saka tinitingnan din namin kung at saka lang ng Aleco management yung performance nila. They are serving well our member consumers. Opo. Base po sa concession agreement, may say ang board of directors sa management or even sa operation ng APEC, Mr. President? Siguro, sa tingin ko, during our agma, it will be explained well by our legal officers. Yes. Doon lang tayo mag-ano. At saka, baka yung result ng agma, yun ang pinaka ano namin. Because it's the will of the member consumers. Oo, baka sir, maunahan natin ngayon pag tinanong-tanong kita. Okay. Baka ma-preempt ko yung gusto ng mga member consumers. Okay. Kasi po, yung tanong ko po sa inyo, the result of the agma. Kasi po yung kasi yung tanong po sa inyo tungkol yan sa papel ninyo sa APEC. Kasi kung 'di ba, ang pinaka-issue ngayon yung aligasyon ng mga consumer natin, palaging brownout, 'di ba? Yes. Pag napuputol ang kuryente, ang tagal. One of the concern. Ang tagal ng responde. Maski sa amin po, nakakaabot na yan eh. Yung puro brownout, yung mahal na singil sa kuryente, at saka yung services ng nakakaabot na yun sa amin. But, hindi naman masyado namin inaano yun because kaya nga nag-ano kami as General Members of Assembly para makita namin yung talagang gusto nila kung ano. Okay. So, yung mga problema sa palaging brown, etc. I know na alam nyo po, sabi mo kanina. Pero pag gano'n nga sitwasyon, sir, wala ba tayong parang may sina iparating natin sa management ng APEC na this is the voice of the people? Siguro, ipaparating naman namin because that is our concern. Yun ang duties namin. Pero hindi naman kami pwedeng sabihan namin, ano ang gawin mo because that is not our own because they are now in the operation. Sasabihan lang namin sa kanila mga deficiencies nila. At saka yung mayroon silang mga violations, pwede yun. Kaya dapat i-correct nila yun. Ngayon, kaya that's why we are having our mga as of now because para makorek natin yun, di ba? Okay. Sige sir, sa Saturday... Kung ano po ang result sa AGMA, sabi ko kanina, yun ang respeto namin. Oo nga, kasi kahit kami sir excited kami kasi Saturday, ilalive namin yan sa radyo, yung AGMA na yan. Kasi kung sabagay, naman yan, naka-post sa mga conspicuous places, yung at saka yung namin, yung invitation as well as the member consumers, yung mga pwedeng, yung qualified, yung nasa lista lang, para May tanong po dito, Mr. President, sabi niya, ang bill ng bahay ko nakapangalan sa tatay ko, pero naka-care off sa akin yung bill. Sa Aleco management natin, doon sa in charge ng election process namin, ang sabi nila, hindi pwede. Representative. Dapat kung sino nakapangalan, yun talaga. Yun ang dapat pupunta doon. Kasi yung if you will let attend let's say yung anak mo, kapatid mo, in behalf sa'yo, hindi naman yung opinion niyo ang pwedeng ilabas doon ng anak mo. Magkaiba. Iba naman, di ba? Magkaiba. Okay. Anyway, sir, sa Saturday, ilalive namin yan sa radyo para buong albay marinig yung concern natin regarding yung sa AGMA na yan at para malaman din ng ating mga taga-subaybay. Any message sa ating mga member consumer from your end, Mr. President? To all member consumers of Albay, I'm encouraging you na kung
pwede, you can attend the special AGMA on September 3, 9 a.m. ang registration, and the program proper will start at 2 p.m. So as malaman natin kung ano talaga ang nasa loob nyo. Pwedeng yung ating mga regarding the cooperative as well as our concessionaires, kung ano ang nasa loob nyo. Whatever decisions of yours, kung ang majority nyo ang yun ang irerespeto ng board of directors as well as the Aleco management. Yeah. Opo. Sir Eddie, maraming salamat po. Diyos mabalos. Okay. Diyos mabalos po. My idol. Thank you, sir. Mabuhay po kamo. Okay, thank you very much. Thank you. Alright. Mga tugang, presidente po kan Aleco Board, Eddie Gumba. Sa nagkapirang mga kaputan niya to. So, Sabado, magdangog kamo mga tugang ta. Garudig din nakasalalay, mga tugang ang mga desisyon sa APEC, asin ng mga desisyon may kinaraman po sa concession agreement. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Tungkol po dyan mga tugang sa kapaladan kan APEC, man mandato man sa board, magpa-upload mga tugang kay General Membership Assembly. Ayaon pa sa board mga tugang taang franchise holder kang Aleco mga atugang is still Aleco. Day pa man po yan titao dyan sa APEC. Only that sinda po so pribadong sektor na naglaog po dyan para ayuson ang serbisyo niya to. Sa satuya gabos. Okay? O bueno. Di abangan ta na lang yan sa Sabado kung anon mangyayari. Kung anon mangyayari mga tugang sa sinabi ng bagay. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya si Lowens Barcena. May kinaraman sa mga paratukdo na nakaresibinin 5,000 allowance before classes sigon sa DepEd Bicol. Tatamay nagditext ka sa bagong day pa sila nakaresibi. Sige daw Lowens, anong sabi kang DepEd? Go ahead. Yes, salamat tabi VP. Good morning sa makaparantabay. Naka-receive na ni 5,000 pesos cash allowance before classes. Baka para tukdo tabi VP sa mga pampublikong eskwelahan na sakop ka na Department of Education. May kinaaraman sa kaputan na an ibada pa daw nakaka-receive. Ini anbiltada na ipinagunambitan sa DCGB News ni Department of Education o DepEd Region 5 spokesperson May Flor Omamil na nasa on-leave kaya ngunyan tabi BP kaya data ngunyan may ilalive sa nagpasiri kita sa opisina na sa Bicol Region siguro sa iyang ipinagpaabot na impormasyon na basado man sa report kan na mga schools division offices o SDOs nakarelease na daw tabi BP ang iba nga ni daw July pa itinao. Kung kaya sigon sa nasambitan ng opisyal, nasambitan ng bagay, bako na daw masyadong problema ini. Nagkapira naman lang daw, nagsasabing dahil pa nakakaresibi, alagad kadaklan daw tabi BP, nakakaresibi na siring na bagay, basado baga sa pinagpangako kan mga nakaliisnal daw, kan DepEd National, na bago mag-irespilahan, igwan ni taong ispilahan, na alaman para sa mga paratukdo. Sa pag-follow up ng kan DCGP News, kay Schools Division Office o DepEd Legazpi, spokesperson na Santi Aranya, iyuman ang sayang ipinagunambitan na basado sa sendang cashier. July naman, nagka-upload na sa mga account kan mga maestro sa sinmaestra ang siring na ayuda. Ayun na pala mananggan. Pero kung halimbawa man tabi BP may day pa daw nakaka-receive sigon kay Aranya, posible daw na mga para tukdo ini nanyaon sa autonomous school. So pag sinabing autonomous school, may sadiri ining accountant asin na i-follow up na sana daw so accountant mismo sa mga autonomous school na ini. Pero so far tabi BP kadaklan daw kan na mga paratukdo na naglalaon ng siring na bagay, aloy na daw na naka-receive. Oni kaya may katik sa kong teacher si sa iyan. So primero niyang nganya ko naka-receive ka kang 5K. Sabi niya 5K para sa in. Salbatana.
Tapos sabi ko, so 5K na allowance din. Ayun na nga kan July pa. Nareceive niya man kan July. Iyo. Siguro lingaw niya na nagasto niya na nga. Siguro. So pero anong rason kang kung nata so iba din naka-receive? Ito may nag-text pa sa tuya. Depende daw tabi BP yan sa mga ibang eskwelahan. Ang ibang eskwelahan pala, maski sakop ka na schools division office, autonomous school ini, na posibleng igwang mga pinagigibo pang mga requisito so management kan eskwelahan para matawan so mga maestros as in maestras. Napaguna ko kayo, dahil man kayo pang requirement, basta teacher ka, regular teacher ka, automatic may 5K ka. Oo, may mga pinagkukumpleman daw tabi BP na pag-upload ni na mga may mga prosedimento man na pinagigibo para maka-upload. Alagad pinagtawan man ni na sigurasyon kana duwang tagapagtaram na ini makaka-upload man sana sa mga maestro sa sinmaestra. Okay, good. Pero tala, nagalasang ako takasong aga, may nagdetect ako na dahil pa siya naka-receive. So baka may concern, may problema. Oo, Roger to that. Kaya inako man talaga ninda, naso iba talaga dahil pa naka-receive. Oo, Roger to that. Pero nagkapira naman sana. Nagkapira naman sana. Pero kadakla, naka-receive na daw kan alawan. Ayan, okay. Kwan iyon ihada? Di ko inapot. Sa bagay, di ka parapot-apot. Ang tigabangan ko, so 15,000 pensaro katao na pinangakaw sa ko. May pigpangako sa imo? May pigpangako sa ko. Sa kod ganyan to ga. Kung makangala sa. Sige. Yan sabi, BP at magandang mag-istoryalis sa dalawa. Ako po, Selby. Yes, okay. Sandali lang. Uni kaya nag-apod sa ko yung teacher naka-text ko. Natangay, may utang sa mo sa maestra. Buwa man inima na. Di mo man inima na. Kung sa maestra na may utang sa ko, tabi gapot ko siya. Man utang sa ko sa teacher. Inima na. Hello, good morning. Ay wala, nawawala. Diba? Sige, nasa linya po mga tugang ang dagdag na istorya. Hali po dyan sa luwas. Kay ba po giraray ang Mega Force Patrol. ATV operators pinatanida na dai magbayular sa mga restrictions manungod sa alert status kan mayon. Detalye kaiyan kay Ans Galero. Kami na Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag... Ikans, naka-ATV ka na? Dati. Ano pa mate? Magayon man. Hindi ba magsakay-sakay dyan? Kaso makikilit kapag first time? Iyo man talaga. Pag first time talaga, medyo nervyosong ka. Iyo baga. Sige daw. Anong patanid? Go! Magsuhay sa mga pagiramdom kaya arden kan gobyerno lokal kan Legazpi asin man kan gobyerno probinsal kan Albay manangod sa pagbawal para mientras kan mga ATV operation sa laog kan 6 km permanent danger zone. Inian pagiramdom ni Legazpi City Tourism Officer Pita Pacres sa publiko lalo na ining mga operators dahilan sa maski na nga ni daw dakulaan na itatabang kan ATV operation sa probinsya kan Albay. Dapat daw na magiging seguridad man giraray kanilang bangsaroan na isipon kan mga operators tangani na daay magkaigwanin problema o kaya remalaso in kaso man magkaigwanin pag-abuto ang bulkan mayon. Sigon kaya Pacres, pigahagad din dangon yan ang kooperasyon kan mga ini dahilan sa dapat daw protehido ang gabos lalo na ang mga turista na mabisita sa probinsya kan Albay pati naman digdi sa syudad kan Legazpi kung sa inya ang talagaan kadaklan kan mga ATV operators. Sinabi ni Pacres na igwa pa man daw ng ibang mga lugar dito sa syudad kan Legazpi na pwedeng bisitahon na instead kay ining mga ATV size kaya ini naguna para mientras durmanon o kaya birisitahon. Inian kabtang kan pahayag ni Pacres. Kusa-kusa ka na tabihan sa ko audible. Medyo wala. Piga daw kang PTT kang BHF so cellphone mo. Yes. May igwa siyang conflict. May footage ka tagi Picasso. Dito na lang inano. Basta sabi niya, safety and security and kaibuhan nindang mangyari o mailing digdig niya na nasa alert level 1 pa ang bulkan mayon.
Sa ngunya nagigipag-coordinar man ang City Tourism Office sa Provincial Tourism Culture and the Arts Office sa pamayuman ni Ma'am Dorothy Colliet ang na mamonitor ang mga ATV operators sa bilog na probinsya kan Albay. Tama, maantayan, baka may sumakat ka yan, baka magkakirikigan kita. Iyo nga nito, sabi niya, di pwede maging kampanten lang magsaro. Maray yan na patani di Mampita Buda sa probinsya kan Albay. Kajang kan, batang may ugali na phreatic eruption. Yes. May nagbubukol baga dyan sa purukaan. Nagkakuan baga naguhubag ang puro. Yes. May posibilidad na pumuskak yan anytime. Kaya nga di baga nagkita na sa alert level 1. Tama. Kang panahon nga ni na 1993, dahil alert level, nagputok sumayon. Iyo baga. Diba? Kaya mag-ingat po kita. And sabi niya, asa ibig sa patahan ninyo, dapat pasabutan man daw kan publiko ang lockdown na ini kan gobyerno lokal and gobyerno probinsal. Diyan lang sa nasa luwas kan 6 kilometer, din magsakat. Ngayon na magsobra. Diyan lang sa kuan, tanausan naman yun. Oo. Anong meaning kang ATV nga ni? All-terrain vehicle. Ba't payong ka? I-spelling ko naman. Gara research mo nang marita, baka nga haputo naman ako kayo ni. Inakot ka na kay Ma'am Pita kasud ma. Kaya naman baga sa evaluation. Okay, sige. Informasyon with Boy, Hans Galero, DCGP. Salamat sa report. Yan isus ko. Di magpara pa sinutila. So mga magparasakat yan sa mayon kung muna mag-ingat tabi bawal mo na yan baka may bigla naman na magputok ang mayon volcano. Sabi kan texter patay na ang tatay ko pero ang nakapangalan sa bill ko si Papa. Di pa rin ako maka-attend, sir. Ay day po. Suicide na nakapangalan sa bill, iyo po ang ma-attend. Iyo. Ayan ang sa indang patakaran. Kaya kung gusto baka si Papa mo may tsansa pa, di sige na. Sarawayon nga niyo. Karaw lang po. Mga tugang 8:44 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spray po bahid lang, makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna
bakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong Pakiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa simpleng gulay, Magic sarap ang nagpapabuhay. Kaya oh, Magic Gulay, OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay, oh Magic Gulay. With Magic Sarap, all we need is magic. Magic Sarap. All we need is magic. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong Pakiramdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. May nagtitext ako digdi. Tutuinin na, an makakasimbag kanis, mga yaon sa area. Tutuinin na may dinakop na tupada dyan sa Maykwan, sa may pamitisan kan Mayon Volcano. May mga barangay baga dyan. May tupada da dyan. Totoo na dinakop da, may nadakop da tabi na kuhan. Sa barangay official. Pagkitext daw po nindo ako, mga pagriba, mga paradangog niya to dyan sa areang yan. Sabi, pero may da dyan may tupada sa may northern barangay na yan.
Tabi, sige, tabi pa-verify ko naman ini. Salamat sa texter ta ha. Pero pakitext po nindo ako baka may info na kamo ta. At least lamang madali ta mga tugang na nabe-verify ang sinabi ng pangyayari. Dakulo na reaction digdi tungkol duman sa buhing ayam. Paano na tatapos ang tungkol diyan sa buhi na ayam. Adi. O beno. Sa aga mga tugang September 2, tabi day po ki day po mga tugang ki opisina sa Albay. Special non-working holiday sa probinsya kan Albay. Fiesta ay birthday mga tugang ni General Simeon Ola. Tabi susog mga tugang duman sa Republic Act na yun po ang nagtataunin pagmidbid mga tugang sa siring na bagay. Kaya po sa aga daing klase and syempre daing log sa opisina mga tugang ta special non-working holiday sa bilog na probinsya Kanalbay. Okay? Yan. Urugmao na di. Urugmao naman. Grabe naman kaugmaan ta. Basta Morning, Henry M. 5 minutes bago po mag-abot ang alas 9 ng aga. Nasa linya po si Joshua Bino. Mga tugang sa dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Joshua, kamin. Yes, good morning, GP. Good morning sa mga paraantaway, sa mga dagdag pang barata. Mahina, sandali lang. Baka sa lawag lang tabi na. Okay, baka sa on-air si Joshua. Sige, pakikusog-kusog kang volume. Go ahead, tabi, Joshua. Yes, GP. Sa mga dagdag pang barata, matapos maipabot sa manihamiento kan Bicol University as in contractor kay na East Java Company may kinaaraman sa concerns ni punong barangay Randy Velasco as in mga apektadong residentes. Katakod kan mangyayaring renovasyon sa Bio Entrepreneurial Centro as in Arcadia. Sa ngunyan, naghahalat pakitakan kasimbagan kan nasabing universidad. Katakod kay sa naging pagkipag-ulay tapa kay Kapitan Randy Velasco kan barangay Ilawod. Nangapudo ay nindiit pa lamang na konsiderasyon. Digdi palanta BBP sa may entrada kan gate kan Daragan National High School. Igwa dyanin sa dit na uroagihan na piga shortcutan kan mga estudyante asin mga maestra. Imbis na magluwas duman sa mismong entrada sa may Mercury Drug, baho na duman ta o dahil na duman minadiretso ang estudyante, dahil ta duman na minaagi duman sa sadit na dalandalan, palaog na sa Ilawod area. Ngunyan, sigun si Kapitan Velasco, dahil man lamang din kung anong notisya o koordinasyon ang ipinabot sa inda. Sinarado na ining sadit na dalan. Ngunyan, BP, sa paagi nin sarong resolusyon na ipinasar ninda sa barangay, ipigpatibag kuta na ni Kapitan Sopader na inihapa duman sa nasabing dalan. Ngunyan, nasita sa mga tauhan ni Kapitan kan gwardiya duman sa lugar, tanata man niya tipigpapatibag Sopader. Medyo nag-init man ining sa Kapitan, ta sigun sa iya, tatatday man lamang nagpaisi sa indakat isinarado sa salit na dalan. Ngunyan, dadagitan man siya na ipigpatibag niya. Kasigun ki Kapitan Tabi VP, maray kuta na ining mapag-agi-agihan man kan ibang mga estudyante. Tangani mabawas-bawasan lamang ang volume kan estudyante na minaruluwas laog duman sa mismong dalan, paluwas na sa may Mercury Drug. Kung kaya ana pangapunan ni Kapitan Randy Velasco, antes ngaya na dai pa pinagpupunan ang renovasyon, buksan man ko ta lamang girarang itong sadit na dalandalan, tadakulang tabang ini na dahil na masyado magruso ang mga tinampo na maraluwas duman sa main highway, sa may Mercury Drug. Ang iba, duman namin naagi sa shortcut na itong sadit na dalan. Ngunyan, BP, katakod sa kayan, patapos man gara ang pangapunan ninda, nakuta na, magkaigwanan nila koordinasyon ana unang bita na nga universidad asin ang East Java Company. Garo ang pinaka saro na pwedeng gibong kan Tabi Lowens. Pwede man sa barangay council iyon mag-coordinate sa mag-coordinate sa administrasyon kan BIO. Roger, pwede man BP. Di ba? Pwede man baga, di ba? Kung mas maray man talagang tayo baga nasa jurisdiction kan barangay. Gari okay man na sa barangay, yun magpasiring diyan sa sa BIO, magpasiring sa BIO. Okay. Di ba? Okay, correct. Para mag-meet ang labang saro, tangani na matapos ng problemang yan. Roger, BP. Yun ang pinagalat-alat maninda na makapaguro sinda na ma-explicar ninda ang kanya-kanya nindang lado. Yes, okay. Pero BP, kasugmaali naman kita duman sa opisina ni University President, San Diego University.
medyo busy man kayo nita, may mga pinag-atindaran na meeting, pero nagpa-schedule lamang kita na interview sa iya, na mahagad ang tama din sa iyang reaksyon. Pero pinagalat-halatapaan sa iya man ako na konfirmasyon, na magkadarang dangod na ambuslados, kana universidad, kana kumpanyang kontraktor, asin man kan mga apektadong residentes, pati na ni Kapitan Randy Velasco. Okay, so yun tabibito yan mga dagdag pang follow-up, mantang pinagalat-halatapaan konfirmasyon ka na sabing universidad. Hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Haltis magururon, kimanay. Magururon. Tangani po na makuha niyan, ano. Pero tututukan ni Joshua, tabi mga tugang ang mga pangyayaring yan. Ha? Diyan po sa Satuya na kapalibutan. Alright. Mga tugang, alas 9 na. Masunod na mga tugang ang programang Tingog kan Banwaan. Kaya ba mo na si News Director Edwin Peralta. Sigurado yan. Pag sidwin nga namin na ko sa programa ko, nagdadagdag ang ratings kan programa ko. Lalo na ngunyan. Na si Direk Edwin Matukaw, mga tugang, ang lalaking denggi gurangan. Denggi gurangan pala. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ang alas 3 sa programang Pinky On sa DCGB. Goodbye! GB as all. God bless us all. Dahil pong personalan, kita po naghahapot lang. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.